And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nine years na ang nakalipas. Pero, ikaw pa rin ang tanging mahal ko. Hi, DJ Rocky. Magandang hapon uli sa'yo. At sa mga masugid mong tagapakinig. Una sa lahat, salamat. At binasa mo ang istorya ko. Salamat sa mga payo mo. At sa mga tagapakinig mong nagparating ng kanilang mga payo. At saloobin tungkol sa sitwasyon ko. Sobrang na-appreciate ko lahat ng mga sinabi ninyo. Ngayon ako ay sumulat uli. Hindi dahil sa malungkot o nasasaktan pa rin ako. Sumulat uli ako dahil sa sobrang galak. At saya ng puso ko after 9 long years. Na paghihintay sa taong akala ko hindi na babalik. Ako ulit ito. Itago mo sa pangalang Reth. At ito, ang aking secret file. October 25 nung huli kaming nagkita ni Steve sa isang furniture store. Nang mangyak-ngyak ako sa lungkot. Kaba? At sa sobrang tuwa nang makita kong nandito na pala siya. At lalong-lalo na, noong mabanggit niyang nagpapatayo pa lang siya ng bahay with a color combination na parehas naming gusto at plinano dati pa. November 9, 31st birthday ko. Hindi ko naisipang mag-celebrate at wala akong plano kahit simpleng handaan man lang. Habang nasa field ako, hindi ako masyadong nakapag-focus sa bahay na dinedesenyo ko. Marami akong iniisip sa mga oras na yon kasama na yung huling araw na nagkita kami ni Steve. Kung kumusta na kaya siya at kung may chance pa kaya nga magkita uli kaming dalawa. Habang nakatunganga at nag-iisip ako ng kung ano-ano, biglang tumawag sa akin si Mama. Sabi niya, sa restaurant kami magde-dinner. Birthday treat nilang dalawa ni Papa sa akin. Siyempre natuwa ako. Kasi naman kahit wala akong plano sa mismong kaarawan ko, yung parents ko yung nag-initiate ng birthday dinner para sa akin. Kaya lang, may kung anong kaba at hindi ko maintindihang saya akong nararamdaman. Pero binaliwala ko lang kasi parang naninibago lang ako. Agad kong tinapos ang ginagawa ko nung araw na yon. Kahit sobrang haggard na ng itsura ko dahil nasa site ako at pumunta pa ng opisina bago dumiretso sa restaurant na pinareserve ni na Mama, hindi na ako nakapag-ayos ng buhok o nakapag-lipstick man lang. Pagdating ko sa venue, na-surprise ako. In-invite pala nila Mama at Papa yung mga close friends ko nung college.
Napatanong tuloy ako bigla. Hala, ba't na kayo nandito? Pabirong tanong ko sa mga kaibigan ko. Sabi naman ni na mama at papa, anak, deserve mo naman ng celebration sa birthday mo. Palagi ka na lang busy sa trabaho. Kahit nga paghahanap ng boyfriend, hindi mo nabibigyan ng oras. Kaya ngayon, kami naman ang nag-i-invite sa'yo sa mismong birthday mo. Baka gusto mo rin kami na maghanap ng mapapangasawa mo. Sabay tawa ni mama at ng mga kaibigan kong praning. Ayun, sabay-sabay kami nag-order ng pagkain. At habang niluluto pa yung order namin, may pa-blindfold si Papa. Medyo kinabahan ako dahil naninibago nga ako dahil yung last time na ginawa ni Papa sa akin to, nung pumasa ako sa board exam ko. Nung binigyan niya ako ng malaking regalo na sobrang special. Parang hindi ko alam ang nararamdaman ko sa mga oras na yon. Magkahalong excitement, kaba, saya, at kung ano-ano pa. Na-curious ako kung ano na naman kaya ang surprise nila ni Mama. Dahan-dahang tumahimik lahat. At biglang may music na tumugtog. Naka-blindfold ako. Nothing's gonna change my love for you. Yan ang kantang nag-play sa restaurant. Hindi ko maiwasang maalala si Steve habang pinakikinggan ko ang music na yon. Hindi pa man nagsalita si Papa, tinanggal ko na ang blindfold ko dahil sa curiosity. Bakit? Nothing's gonna change my love for you. Pinatutugtog. Dapat birthday song ko naman kasi birthday ko ang sineselebrate namin. Pagkatanggal ko, nakita ko si Steve papalapit sa table namin. Hindi ko mapigilang umiyak. Humagulgol ako sa iyak. Masaya ako na malungkot na ewan. Hindi ko kasi alam ano bang dapat mararamdaman ko noong mga oras na yun, nung palapit pa lang siya. Pagkalapit niya, sabi niya sa akin, masyado ko namang excited. Hindi mo pa nga nakikita ang regalo ko. Umiiyak ka na agad. Happy birthday, mahal. Then I said, makita lang kita, masayang-masaya na ako. Alam mo yan. Kaya thank you sa pagpunta mo ngayon dito. Mahal, nag-aalangan pa ako doon sa pagtawag sa kanya ng mahal. At napatanong din ako kung bakit mahal pa rin ang tawag niya sa akin. Then he said, sige na nga, total, tinanggal mo naman na yung blindfold. Hayaan na lang natin. Ang totoo niyan, ako ang nag-initiate ng birthday celebration mo ngayon kasama nina tito at tita, pati na rin ang mga close friends natin. Sa bahay niyo lang dapat ang plano nina tito at tita. Ako yung nag-insist na gawing intimate dinner sa labas ng birthday mo. Ret, ikaw ang sadya ng pag-uwi ko dito sa Pinas. Noong nagkita tayo sa store last time, sinadya ko rin pumunta doon para makita mo ko. Dahil alam kong nandun ka kasi 'di ba tumawag si tita sa'yo. Tinanong kung nasan ka. Sinabi niya sa akin kaya pumunta ako agad. Eksaktong titingin din ako ng mga gamit. Noong mga panahong nasa abroad ako, sorry. Hindi ako nakipag-usap sa'yo. Sorry dahil kahit nababasa ko lahat ng email mo sa akin, hindi ako nag-reply. Maraming pagkakataon ding sinubukan kong mag-reply. Pero pinigilan ko lang ang sarili ko dahil may mga plano ako. Nakikibalita ako sa mga kaibigan natin tungkol sa'yo. Kung may boyfriend ka na ba, o wala pa, at kung anong mga ginagawa mo. Hindi kita kinalimutan. Hindi ako nagsawang mahalin ka kahit sa malayo. At kahit sa tagal na hindi tayo nagkikita at hindi na nag-uusap, iniisip pa rin kita araw-araw. Palagi kong ipinagdarasal noon na sana pag-uwi ko ng Pinas, wala ka pang boyfriend o asawa dahil ikaw
Ikaw ang babaeng pakakasalan ko at sasamahan ko habang buhay. Tulad ng mga ipinangako ko sa'yo almost 10 years ago. Yung pagpapatulong ko sa'yo ng pagpili ng furniture. Dahil 'di ba may pinapatayo akong bahay? Totoo yun. Nagpapatulong ako sa'yo sa furnitures na gagamitin. Dahil gusto ko, ikaw ang masusunod lahat pagdating sa mga gamit natin sa bahay. Yes, bahay natin ang ipinapatayo ko, Reth. Sa tagal ng panahon na hindi tayo nagkausap, alam ko sa sarili ko na ikaw pa rin talaga ang gusto kong makasama. Kaya ang tanong ko sa'yo, Miss Reth Lariosa, willing ka bang makasama ko habang buhay at tumira sa bahay kasama ko bilang Mrs. Villa Gonzalo? Huwag kang mag-alala. Pinaalam ko na kay tito at tita ang paghingi ko sa kamay mo. Alam rin naman nila itong plano ko sa birthday mo. Hawak-hawak ni Steve ang engagement ring. At wala akong ibang naging reaksyon sa tanong niya kundi ang tumango at humagulgol muli sa pag-iyak. Niyakap ko si Steve ng sobrang higpit. Pinunasan ko ang mga luha sa mata niya habang dahan-dahan niyang isinusuot sa kamay ko ang engagement ring. Masayang masaya ako. Hindi ko lubos maisip na mangyayari sa akin ito. Sa tagal kong paghihintay na halos nawawalan na ako ng pag-asa para sa aming dalawa. Akala ko sa pelikula lang may ganitong eksena. Nangyayari pala talaga ito sa personal. Napakabait ng Diyos. Dininig niya lahat ng dasal ko. Na kahit pa sobrang tagal ng paghihintay ko, na halos araw-araw umiiyak ako. Worth it din naman lahat. Napakabuti niya. Binigay niya para sa akin si Steve. Sobra-sobra ang kaligayahan na nararamdaman ko. Napalitan ng sobrang saya lahat ng lungkot at sakit na dala ng maraming taon. DJ Rocky, walang mapaglagyan ng saya sa puso namin. Lalong-lalo na ako. Parang nakalutang ako sa Cloud9 na hanggang ngayon, hindi ko talaga in-expect na babalik si Steve. Babalik hindi para jowain uli ako, kundi para makasama ako habang buhay. Sa ngayon ay parehas kaming nakatutok sa bahay na pinapatayo ni Steve. Nakafocus din ako sa interior designs at sa mga gamit para sa bahay. Pinaplano na namin ang prenup shoot para sa kasal namin next year. Araw-araw kami magkasama. Hinahatid at sundo niya ako sa trabaho. Minsan, sa bahay nila kami nagde-dinner kasama ang pamilya niya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari. Kung panaginip man lahat ng ito, sana'y hindi na ako magising pa. Ini-imagine ko lang lahat to. Pero ngayon, magiging totoo na ang lahat. Magiging asawa na ako ni Engineer Steve Villagonzalo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa at sana ay matagpuan mo na rin ang Mr. Right mo. Ingat palagi and God bless. Muli, ako si Reth. At ito ang aking secret file.